go to Santa Fe. Get yun! Sa wakas, pwede na ako. Nagugulaw man ah. Kasundan ang tilugan pa. Di tayo? Oo. Yung kinamat kita tayo ni mga ato niya ko. So, ang nakakukunta nagasaw. Gagangay ang agbilbilaw. Ul-ula. Taak na ulaw. Nagsugap. Yan, may San Fabian din tayo? Mati. Dito manain? Sir Thailand na. Maroon ako parang tayo. Ikaw magbiyahe. At maulaw ka. Ang kayo mo nagpakanti. Pakantay. Nag-OA kayo mo gawin. Nilay ko, be! Ganda kaya dun sa ano? Tama lang na yung bola ka bumba dyan sa pabiyak. Katumak kasi order na bijay. JBH. Tayo. Jebanda. Siya. Ay, tumaki kayo. Hindi ako miskupit siya. Naglama kasi ako. Sugam nagputo dyan. Di ko yung set. Okay, napay nagpay di konsay. Tanong di ka. Di bench. Nag-iimo sa Adi Agos. Ha? Ah, Ako napay nagpay man lang di tanong di bench. may napait. May nagpay na pangalan. At na kita minig, ano, mo yung kaduwang anak nga yellow. Agal-alon yan, DJ sa mo, may. Galak yan ay.